Sa gitna ng mga pagsubok, pangamba, at kawalang katiyakan sa buhay, may isang bagay tayong mahahawakan, ang tapat at hindi nagbabagong pangako ng Diyos. Siya ang lumikha ng langit at lupa at hindi kailanman nagpapabaya sa kanyang mga anak. Marahil hindi agad natin nakikita ang katuparan ng kanyang mga salita, ngunit sa kanyang takdang panahon, ang bawat pangako ay magkakaroon ng saysay. Sa panahong tayo'y nabibigatan, ang kanyang mga salita ang nagsisilbing sandigan ng ating pag-asa at lakas. Ang langit at ang lupa ay lilipas, ngunit ang aking mga salita ay hindi lilipas. Mateo chapter 24 verse 35. Ngayon, ihanda natin ang ating puso at isipan, iwaksi natin ang anumang balisa, pag-aalinlangan o panghihina ng loob. Pumuwesto tayo sa katahimikan ng presensya ng Diyos at tanggapin natin ang kapanatagan ng kanyang mga pangako. Tayo lalapit sa kanya, hindi dahil karapat-dapat tayo, kundi dahil siya'y tapat at mahabagin. Sa bawat salitang ating bibigkasin, hayaan nating ito'y maging tugon ng pusong nananalig sa kanyang kabutihan. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Amang makapangyarihan, sa oras na ito, kami lumalapit sa iyo. Dalangin ang kapahingahan na tanging sa iyo lamang matatagpuan. Bitbit po namin ang mga pangakong iyong ibinubulong sa aming puso. Mga salitang nagtulak sa amin para maniwala, mga pangakong nagbigay sa amin ng pag-asa, mga pangarap na ikaw mismo ang nagtanim sa aming espiritu. Panginoon, ikaw ang bukal ng lahat ng kabutihan, at sa iyo po namin inilalagak ang lahat ng inaasahan naming katuparan. Ngunit o Diyos, amin pong inaamin, may mga araw pong mabigat, may mga gabi pong tahimik na may dalang luha. Hindi namin maipaliwanag kung bakit tila ang tagal ng iyong mga pangako. Minsan nagtatanong kami, Panginoon, nasaan ka? Bakit parang hindi gumagalaw ang langit? Bakit parang hindi sumasagot ang mga panalangin? Ngunit sa kabila ng katahimikan, pinipili pa rin naming manalig, sapagkat sa aming puso, batid naming ikaw ay Diyos na tapat sa iyong salita. Turuan mo kaming maniwala kahit hindi namin makita. Palakasin mo ang aming pananalig kahit tila kabaligtaran ang sitwasyon. Ang nangyayari sa amin kapag ang paligid ay nagsasabing wala ng pag-asa. Paalalahanan mo kami na ang iyong salita ay higit sa anumang pangyayari. Ang iyong mga pangako ay hindi batay sa aming nararamdaman, kundi sa iyong karakter. Ikaw ang Diyos na hindi nagkakamali, hindi nagbabago, at kailanmay hindi nagpapabaya. Panginoon, sa bawat umagang hindi pa dumarating ang sagot, salamat sa bagong lakas na nagbibigay ng dahilan para bumangon. Sa bawat gabing tahimik, salamat sa kapayapaang hindi maipaliwanag. Sa bawat saglit ng pangungulila sa katuparan, salamat na ikaw mismo ang nagsisilbing sagot sa pangungulila. Hindi namin hinihinging madaliin mo ang iyong panahon, kundi bigyan mo kami ng puso na marunong maghintay. Hindi namin kailangan ng agarang tagumpay. Ang nais po namin ay malalim na pagtitiwala sa bawat yugto ng aming paglalakbay. Dahil alam naming hindi kami kailanman nag-iisa.
Sa bawat hakbang, naroon ka. Sa bawat pagsubok, ikaw ang aming kalakasan. Sa bawat pananabik, sa katuparan, ikaw ang bumubuo ng aming pananampalataya. Kung kailan mo man tuparin ang iyong pangako, Panginoon, kami maghihintay. Hindi kami magtatampo, kundi magtitiwala. Hindi kami lalayo, kundi lalapit pa. Hindi kami susuko, kundi mas lalakas pa. Sapagkat ang puso naming minsan nang napagod ay tinuruan mong umibig muli sa iyong salita. At alam namin, hindi mo kami papahiyain. Panginoon, ang mga pangakong galing sa iyo ay hindi basta mga salita lamang. Ito'y mga buhay na patotoo ng iyong pag-ibig at plano sa amin. At dahil sa mga pangakong ito, natututo kaming magmahal kahit mahirap, magpatawad kahit masakit, magsakripisyo kahit walang kapalit, at umasa kahit walang kasiguraduhan, sapagkat sa iyo po ang lahat ay may kabuluhan. Kaya sa bawat araw ng pag-aantay, kami po ay patuloy na maglilingkod, magmamahal at magtatanim ng kabutihan, sapagkat alam naming sa tamang panahon, ikaw mismo ang magpapatibok ng tagumpay sa aming mga puso. At kapag dumating na ang katuparan, Panginoon, naway maalala namin ang bawat panahong kami lumuhod, tumahimik at umiyak sa iyo. Naway bumalik sa iyo ang lahat ng papuri, hindi dahil magaling kami, kundi dahil ikaw ang Diyos na tumutupad, sumasagot at hindi nagkukulang. Maraming salamat po sa iyong mga pangako na buhay, matibay at totoo. Ito ang aming tanggulan, aming pag-asa at aming sandigan sa bawat hakbang ng buhay. At sa dulo ng aming pagtitiwala, ito ang aming taimtim na panalangin. Sa ngalan ni Jesus, ang sagot sa lahat ng iyong pangako. Amen. Ama naming mapagkakatiwalaan, lumalapit po kami sa iyo ngayon, dala ang mga pusong puno ng mga katanungan, pangarap at pananabik. Marami na pong panahon ang lumipas at kami patuloy na naghihintay sa katuparan ng mga pangakong ikaw mismo ang nagsabi. Sa bawat gabi ng pananalangin, sa bawat umagang may bagong pag-asa, ikaw po ang aming tinatawagan. Ikaw ang una naming naiisip, ikaw ang patuloy naming inaasahan. Panginoon, amin pong inaamin, may mga araw na napapagod na kami, napapaisip kung kailan ba darating ang iyong tugon. Minsan, dumadaan kami sa mga panahon ng katahimikan na tila walang nangyayari. Subalit sa ilalim ng aming mga tanong at pagdududa, mayroong pananampalatayang hindi ganap na nawawala, sapagkat ikaw ay Diyos na hindi kailanman bumigo. O Diyos ng mga pangako, ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Moses, ni David, at alam naming ikaw rin ang Diyos ng aming mga kwento. Ang parehong Diyos na nangako ng anak kay Abraham na sa kabila ng katandaan ay siya ring Diyos na nangako ng buong simula para sa amin. Ang Diyos na tumawid kay Moses at sa Israel sa dagat ay ang Diyos ding tumawid sa amin sa gitna ng aming mga pagsubok. Ang Diyos na nangakong hindi kita iiwan ni pababayaan ay siya ring tinatawagan namin ngayon. Itanim mo po sa aming puso ang katiyakan na ang bawat salita mo ay may takdang panahon.
na kahit hindi namin makita sa ngayon, ikaw ay gumagawa sa likod ng bawat pagsubok. Hindi nasasayang ang aming luha, kundi nakakaligtaan ang aming mga panalangin. Ang bawat paghihirap, bawat sakripisyo, bawat paninindigan para sa kabutihan, lahat ay may kabayaran sa takdang panahon mo. Tulungan mo po kaming maging tapat sa gitna ng pagkakaantala. Sa mga araw na wala pang kasagutan, turuan mo po kaming maging mapagpakumbaba at handang maghintay sa mga oras ng kawalang linaw. Ikaw ang maging liwanag ng aming pananampalataya. Palakasin mo kami upang magpatuloy sa pagtatanim ng kabutihan. Kahit hindi pa namin nakikita ang aming bunga, palalimin mo po ang aming ugat sa iyo. Kahit gaano kalakas ang bagyo ng pagsubok, hindi kami matitinag. At sa oras ng katuparan, Panginoon, naway maalala namin ang iyong kabutihan mula simula hanggang dulo, na sa bawat tagumpay, mabatid naming ito'y hindi galing sa aming lakas, kundi bunga ng iyong katapatan. Hindi namin ito ituturing na gantimpala lamang, kundi patunay ng iyong pagkilos. Patunay na kailanmay hindi mo kami iniwan. Diyos ng walang hanggang katapatan, kami maghihintay. Hindi dahil kami matapang, kundi dahil ikaw ang aming lakas. Hindi dahil sigurado kami sa resulta, kundi dahil sigurado kami sa iyo. At habang kami naghihintay, kami magmamahal, maglilingkod, magtatanim ng kabutihan, at patuloy na aasa sa iyong mga salita. Kahit gaano katagal, kahit hindi bibitaw, kahit gaano kahirap, kami hindi lalayo. Dahil sa puso naming nananalig, alam naming tutuparin mo ang lahat ng iyong ipinangako. Sa pangalan ni Jesus, ang pangakong nagkatawang tao. Amen. O aming Diyos na hindi nagbabago, kami po ay lumuluhod sa iyong harapan. Sa mga oras na ito, dala-dala ang kabigatan ng aming mga puso, ang paninikip ng aming damdamin at ang pananabik ng aming mga kaluluwa. Kami po ay lumalapit hindi dahil kami malakas, kundi dahil amin pong kinikilala na wala kaming magagawa kung wala ka. Kami po ay lumalapit hindi lamang upang humingi, kundi upang manampalataya na ang lahat ng mga pangakong binigkas mo ay hindi mo kailanman binabawi at hindi mo kailanman kinakalimutan sa gitna ng katahimikan. Panginoon, sa mga oras na tila hindi ka sumasagot, amin pong pinipiling kumapit sa iyong mga salita. Ang mga salita mo ang aming tanggulan, ang aming liwanag sa gabi ng kadiliman, ang aming lakas kapag kami pinanghihinaan na. Alam naming ikaw ay Diyos na tapat, Diyos ng kahapon, ngayon at bukas. At ikaw ay hindi pa kailanman pumalya sa kahit kanino. Panginoon, batid mo ang bawat duha ng paghihintay, ang bawat dasal na paulit-ulit naming inuusal, ang bawat hakbang na aming tinatahak sa kabila ng kawalang katiyakan. Lord, kailan po ay hindi mo kinakalimutan ang bawat pagod, pagsuko at pag-iyak ay itinatala mo. At bagamat hindi pa namin nasasaksihan ang katuparan ng mga pangako mo, alam naming ikaw ay kumikilos. Maaaring hindi sa paraang inaasahan namin, ngunit laging sa paraang mas mabuti
kaysa sa aming naiisip. Turuan mo po kaming maghintay ng may pananampalataya, hindi may inip, kundi may pananalig na may ginagawa ka. Turuan mo kaming magtiwala kahit sa mga araw na tila walang nangyayari. Turuan mo kaming manindigan sa iyong mga salita kahit pa ang mundo ay taliwas sa iyong pangako. At hindi sa lahat, turuan mo kaming magmahal sa iyo hindi lamang dahil sa iyong mga biyaya, kundi dahil sa kung sino ka. Ikaw ang Diyos ng mga pangako at ang iyong presensya ay sapat na dahilan upang kami magpatuloy. Sa bawat araw ng pagdududa, Panginoon, patawarin mo po kami. Sa bawat sandali ng panghihina, yakapin mo po kami. Sa bawat gabi ng luha at katahimikan, tulutan mo po kaming maramdaman ang iyong kalapitan. Sa mga araw na kami ay nangangamba, palitan mo ito ng kapayapaan. Sa mga oras na kami halos sumuko na, bigyan mo po kami ng bagong lakas. Isang lakas na galing sa iyong pangako, hindi sa aming sitwasyon. Kung ang katuparan ay matagal pa, O Diyos, bigyan mo kami ng tapang na maghintay. At kung darating na ito, matagpuan ka naming handang tanggapin ito ng may pagpapakumbaba. Hindi upang itaas ang aming sarili, kundi upang ibalik ang lahat ng papuri at pasasalamat sa iyo. Sapagkat kung wala ka, wala kaming mararating. Kung wala ka, wala pong halaga ang tagumpay. Salamat po sa iyong walang hanggang kabutihan, sa iyong salita na hindi nagbabago, sa iyong mga plano na laging mas mataas kaysa sa aming inaakala. Salamat sa mga pangako mong hindi napapako at sa pag-ibig mong hindi kumukupas. Kaya ngayon, bukas at magpakailanman, kami po ay magtitiwala. Kami po ay maghihintay. Kami po ay magpapatuloy. Dahil sa iyo, Panginoon, walang panalangin ang nasasayang at walang pangakong hindi tinutupad. Sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus, ang sagot sa lahat ng iyong mga pangako. Amen. Ama naming nasa langit, sa katahimikan ng gabi, sa gitna ng bagyo sa puso, kami ay lumuluhod sa iyong harapan. Bitbit ang aming mga pangarap, luha at pag-asa. Lumalapit kami hindi bilang mga taong may lakas, kundi bilang mga anak mong pagod na sa laban. Ngunit ayaw pa ring bumitaw. O Diyos, naririto kami, buong puso pa ring nananampalataya, kahit minsan na naming alam kung paano pa maghintay. Ipinapaalala namin sa aming sarili ang iyong mga salita, mga pangako mong kailanmay hindi nagbabago. Ako'y may mabuting plano para sa iyo. Sabi mo, plano na ikaw ay pagpalain at bigyan ng kinabukasan. Panginoon, sa mga oras na tila hindi iyon totoo sa aming nararanasan, sa mga sandaling ang takbo ng aming buhay ay salungat sa aming panalangin, itinataas pa rin namin ang aming pananalig sa iyo. Ang puso namin ay maraming tanong. Kailan, Panginoon? Kailan darating ang sagot sa mga panalangin naming halos hindi na namin maulit? Nasaan ka na, Panginoon? Kapag sunod-sunod ang pagsubok at tila kami naiwan sa gitna ng unos. Ngunit sa kabila ng mga tanong, ikaw pa rin ang aming sandigan. Hindi dahil naiintindihan namin ang lahat, kundi dahil naniniwala kaming ikaw ay Diyos na hindi kailanman sinungaling. Sa bawat araw ng pagninilay, Panginoon,
hinihiling naming huwag kaming lamunin ng takot. Huwag kaming kainin ng pangamba. Sa halip, turuan mo kaming tumayo sa iyong mga pangako, na kahit hindi namin ito makita, panatag kaming ito'y mangyayari. Hindi man ngayon, hindi man sa paraang gusto namin, ngunit sa paraang ayon sa iyong perpektong panahon at layunin. Turuan mo po kaming maging tulad ni Noe na nagtayo ng arko kahit hindi pa umuulan. Tulad ni Abraham na naniniwala kahit tila imposible. Tulad ni Hana na hindi tumitigil manalangin. Tulad ni Joseph na naniniwalang darating ang katuparan ng panaginip. Kahit siya'y itinapon sa balon, ibinenta at nakakulong. Panginoon, gawin mo kaming tapat sa proseso, kahit masakit. Gawin mo kaming buo sa pananampalataya, kahit tila kami wasak sa loob. Habang kami naghihintay, Panginoon, palakasin mo ang aming pananalig. Gamitin mo ang panahon ng katahimikan upang palalimin ang aming sugat sa iyo. Turuan mo kaming lumapit hindi lamang dahil sa aming nais, kundi dahil sa nais naming mas makilala ka sa gitna ng lahat. Sa bawat araw ng pagkahapo, O Diyos, yakapin mo ang aming kahinaan at ibalik ang apoy sa aming puso. Ituro mo sa amin na ang pinakaunang katuparan ng iyong pangako ay ang presensya mo mismo sa amin. At kung darating ang araw na matutupad na ang iyong ipinangako, Panginoon, naway matagpuan mo kaming hindi lang masaya, kundi mas sumasamba, mas nagpapasalamat, mas marunong umibig, at mas handang ibahagi ang kabutihan mo sa iba. Gawin mo po kaming daluyan ng pag-asa na ang aming kwento ay magpatunay sa iba na ang Diyos ay tunay na tumutupad. At kung hindi man dumating ang katuparan sa paraang inaasahan namin, hayaan mo po kaming manatiling panatag, sapagkat alam naming ang tunay na gantimpala ay ang makasama ka, at ang pinakamagandang pangako ay ikaw mismo. Wala nang hihigit pa sa presensya mo, sa kapayapaang ikaw lang ang nagbibigay, at sa pag-ibig mong hindi nakabase sa resulta ng aming mga dasal. Kaya ngayon, sa gitna ng lahat ng pag-aalinlangan, sa gitna ng kawalan, sa gitna ng matagal na panalangin, kami pipili pa ring magtiwala. Pipiliin naming maghintay, pipiliin naming manampalataya. Sa pangalan ni Jesus, ang sagot sa lahat ng pangako, ang katuparan ng iyong salita. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa bawat gawain ng ministeryo, mahalagang balikan natin ang tunay na layunin, ang maglingkod hindi para sa sariling kapurihan, kundi para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang paglilingkod ay hindi laging madali. Ito'y may kasamang sakripisyo, pag-unawa, at matatag na pananampalataya. Kaya sa pagkakataong ito, tayo ay lumapit sa Panginoon upang humingi ng Kanyang gabay, kalakasan, at katiyakan sa ating patuloy na paglilingkod. Muli nating ipagkatiwala sa Kanya ang lahat ng ating ginagawa at hilingin na ang bawat takbang ay ayon sa Kanyang kalooban, ayon sa unang Korinto chapter 15 verse 58. Sinabi ni Pablo, "Kaya nga mga minamahal kong kapatid, maging matatag kayo, huwag matinag
at laging masigasig sa gawaing para sa Panginoon. Yamang nalalaman ninyong hindi masasayang ang inyong pagpapagal para sa Kanya. Ito ang paalala sa ating lahat na ang bawat maliit o malaking gawain sa ministeryo ay may kabuluhan sa mata ng Diyos. Ngayon, sa katahimikan ng ating puso, ating iwaksi ang pagod at mga alalahanin. Ituon natin ang ating isip at damdamin sa Diyos na pinaglilingkuran natin. Handa nating ilapit ang ating sarili, buo, totoo at bukas upang Siya ang patuloy na manguna sa ating misyon. Tayo ngayon ay manalangin. Aming mapagmahal na Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, sa mga sandaling ito ay lumalapit kami sa iyo na may pusong mapagpakumbaba. Dala ang aming hangarin na patuloy kang paglingkuran ng may katapatan at kagalakan. Hindi man kami karapat-dapat, itinataas po namin sa iyo ang aming mga sarili, buo, basag, pagod man, ngunit handang magpagamit sa iyong banal na layunin. Salamat po, Panginoon, sa biyaya ng pagtawag. Sa gitna ng aming kahinaan at kakulangan, pinili mo pa rin kaming maging kasangkapan ng iyong pag-ibig. Hindi kami karapat-dapat, ngunit sa pamamagitan ng iyong awa at habag, binigyan mo kami ng puwang sa iyong gawain. Salamat sa pagkakataong maging ilaw at asin sa mundong ito sa pamamagitan ng aming ministeryo. O Diyos, bigyan mo kami ng puso na laging handang maglingkod, hindi dahil sa pagsunod sa tungkulin, kundi sa pag-ibig sa iyo at sa kapwa. Naway ang aming pagkilos, pananalita at pag-iisip ay maging refleksyon ng iyong kabutihan. Turuan mo kaming maglingkod ng walang inaasahang kapalit, kundi upang itaas ka, upang mas maraming tao ang makakilala sa iyo. Sa bawat araw ng aming paglilingkod, tulungan mo kaming manatiling tapat, maging sa mga sandaling tila walang nakakakita o nakaka-appreciate. Paalalahanan mo kami na ikaw ang aming tunay na audience at ikaw ang gantimpala ng aming buhay. Sa mga panahong kami napapagod, nawawala ng direksyon o nabibigatan sa hamon ng ministeryo, itaas mo kami. Buhayin mo ang apoy sa aming puso at punuin mo kami ng bagong sigasig na magpatuloy. Ipinapanalangin namin, Panginoon, na gamitin mo kami ayon sa iyong kalooban. Huwag mo kaming hayaang mamuhay sa sariling plano, kundi sa plano mong puno ng kabutihan, pag-ibig at kapangyarihan. Palawakin mo ang aming pananaw upang makita ang tunay na layunin ng aming ministeryo, na ito ay hindi para sa aming pangalan, kundi para sa iyong kaluwalhatian lamang. Bigyan mo rin kami ng malasakit sa mga taong pinaglilingkuran, sa mga sugatang kaluluwa, sa mga nawalan ng pag-asa, sa mga uhaw sa katotohanan. Tulungan mo kaming maging mabuting tagapamagitan ng iyong salita, hindi lamang sa aming mga sinasabi, kundi sa aming pamumuhay. Naway makita ng iba ang iyong liwanag sa amin. At sa kabila ng lahat, O Diyos, patuloy kaming magpakumbaba sa iyong harapan. Dahil alam namin
na kahit anong tagumpay sa ministeryo ay hindi bunga ng aming kakayahan, kundi ng iyong kabutihan at grasya. Sa lahat ng oras, ikaw ang aming kandungan, lakas at inspirasyon. Maraming salamat sa biyaya ng paglilingkod. Huwag mo kaming hayaan na mawala ng direksyon, kagalakan o alab sa aming pananampalataya. Patuloy mo po kaming hubugin ayon sa iyong layunin at gamitin mo kaming daluyan ng iyong pag-ibig at katotohanan sa bawat dako ng aming ministeryo. Ito po ang aming dalangin sa ngalan ni Jesucristo na aming Panginoon, lingkod ng lahat at hari ng aming buhay. Amen. Mapagpalang Diyos, aming Ama sa langit, sa iyong walang hanggang kabutihan at awa, kami ay lumalapit sa iyo ngayon bilang iyong mga lingkod na iyong hinirang at tinawag. Hindi po kami karapat-dapat, ngunit ikaw ang Diyos na pumili sa mga mahina upang maipakita ang iyong kapangyarihan. Sa iyong walang sawang biyaya, kami ay patuloy mong ginagamit sa kabila ng aming mga kahinaan, kakulangan at kahinaan ng loob. Panginoon, salamat po sa pagtawag sa amin sa ministeryo. Ito ay hindi lamang isang gawain, kundi isang sagradong misyon. Hindi ito isang karera, kundi isang tungkuling may pananagutan. Ang paglilingkod sa iyo ay hindi madali, ngunit ito ay dakila. Hindi ito palaging maginhawa, ngunit ito ay marangal. Sa bawat takbang, sa bawat mensaheng aming ibinabahagi, sa bawat panalangin aming inaaangat, ikaw, O Diyos, ang siyang nagkakaloob ng kahulugan at kapangyarihan. Bigyan mo kami, Panginoon, ng isang pusong tapat at hindi nagmamalaki. Huwag mong hayaan na kami ay malason ng papuri o masiraan ng loob sa kawalan ng papuri. Turuan mo kaming maglingkod ng buong kababaang loob, katapatan at panibagong pananabik araw-araw. Ipaalala mo sa amin na ang tunay na ministeryo ay hindi nakikita lamang sa entablado, kundi sa mga lihim na panalangin, sa tahimik na pagtulong at sa mga sakripisyong hindi nakikita ng mata ng tao. Kapag kami po ay pinanghihinaan ng loob, Panginoon, palakasin mo kami. Kapag tila walang bunga ang aming pagpapagal, turuan mo kaming magtiwala sa iyong oras. Kapag kami nakakaranas ng pagtutol, kritisismo o hindi pag-unawa, bigyan mo kami ng puso na hindi sumusuko. Tulungan mo kaming magmahal pa rin, magpatawad pa rin, at magpatuloy pa rin. O Diyos ng pag-ibig, buksan mo ang aming mga mata upang makita ang mga taong nangangailangan hindi lamang ng tulong, kundi ng pag-unawa, pag-asa at tunay na kalinga. Gamitin mo ang aming buhay bilang daluyan ng iyong presensya na sa aming mga salita, kilos at panalangin ay makita nila si Kristo. Ihanda mo kami hindi lang sa tagumpay, kundi pati sa mga pagsubok. Gawin mo kaming matatag sa pananampalataya kahit sa gitna ng kawalan. Bigyan mo kami ng karunungan sa pagpapasya at kalakasan sa mga sandaling kami ay nauubos. Turuan mo kaming magpahinga sa iyo
at huwag umasa lamang sa sariling lakas. At higit sa lahat, Panginoon, huwag mong hayaan na mawalan kami ng unang apoy. Ipaalala mo sa amin ang araw ng aming pagtugon sa iyong tawag. Ibalik mo ang sigla. Ibalik mo ang sigla. Ibalik mo ang pananabik. Ibalik mo ang puso ng tunay na paglilingkod, hindi para sa pansariling kapakinabangan, kundi para sa kaluwalhatian ng iyong pangalan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, na siyang pinakadakilang halimbawa ng tunay na tagapaglingkod. Amen. Aming Amang banal at makapangyarihan, kami ay lumalapit sa iyo na may buong pagpapakumbaba. Sa kabila ng aming kahinaan, tinatawag mo kami upang maglingkod, hindi dahil kami karapat-dapat, kundi dahil ikaw ay tapat sa iyong layunin. Ang ministeryo ay hindi aming pag-aari, kundi isang biyayang ipinagkakaloob mo upang kami ay maging kasangkapan ng iyong pag-ibig at katotohanan sa mundo. Panginoon, ang aming paglilingkod ay puno ng pagsubok. May mga sandaling kami ay napapagod, nalilito at halos mawalan ng sigla. Subalit sa mga oras na iyon, ikaw ang aming lakas. Turuan mo kaming huwag umasa sa aming sariling karunungan o talento, kundi sa iyong walang hanggang gabay. Sa bawat takbang, O Diyos, ipakita mo sa amin ang tamang landas. Sa bawat gawain, turuan mo kaming maging tapat, hindi para sa papuri ng tao, kundi sa kaluwalhatian ng iyong pangalan. Bigyan mo kami ng puso na naglilingkod nang hindi naghihintay ng kapalit. Turuan mo kami na maglingkod ng may pag-ibig kahit hindi kami naiintindihan o pinapansin. Sa gitna ng ingay ng mundo, gawin mo kaming tinig ng kapayapaan. Sa gitna ng pagkakawatak-watak, gawin mo kaming tagapag-ugnay ng pagkakaisa. Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, gamitin mo kami upang maghatid ng liwanag. Panginoon, sa ministeryong ito, ipaalala mo sa amin kung bakit kami nagsimula. Balikan mo kami sa unang araw ng aming pagtugon sa iyo, kung saan ang aming puso ay naglalagablab sa pananampalataya. Huwag mong hayaan na kami lamuni ng sistema, ng kalendaryo ng mga gawain, ng takbo ng responsibilidad, kundi paalalahanan mo kami na higit sa lahat ng ito, ang tunay na layunin ay ang iyong presensya sa aming buhay at sa mga taong aming pinaglilingkuran. Kung kami man ay mapagod, Panginoon, bigyan mo kami ng pahinga sa iyong piling. Kung kami masaktan, balutin mo kami ng iyong habag. Kung kami masugatan sa salita ng iba, palitan mo ng kapayapaan ang aming puso. At kung kami ay mawala ng gana, ibalik mo ang sigla sa aming espiritu. Aming Diyos, naway maging buhay naming saksi ng iyong katapatan. Naway makita sa aming mga kilos ang pag-ibig ni Kristo. Naway sa bawat salitang aming sambitin ay madama ng iba ang iyong kalinga. At naway kahit hindi kami perpekto, ay patuloy mo kaming hubugin ayon sa iyong wangis, upang sa aming paglilingkod, ang iyong liwanag ang siyang mamayani.
ginagawa naming banal ang aming ministeryo, hindi sa pamamagitan ng aming lakas, kundi sa pamamagitan ng iyong biyaya. Salamat po sa pagtitiwala. Salamat po sa pagkakataong makabahagi sa iyong dakilang plano. Salamat po dahil kahit kami ay alabok lamang, pinili mo pa rin kaming gamitin. Ito ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus, ang dakilang pastol, ang hari ng mga hari, at ang pinuno ng lahat ng ministeryo. Amen. Aming mapagmahal at mahal na Diyos, sa dakilang mong presensya kami lumalapit ngayon. Taglay ang kababaang loob at pusong sabik na muling ipaubaya ang aming sarili sa iyong banal na kalooban. Maraming pagkakataong kami ay nanghihina, nasasaktan at napapagod sa landas ng ministeryo. Ngunit sa kabila ng lahat, kami patuloy na nagbabalik sa iyo, sapagkat ikaw ang aming simula at ikaw rin ang aming wakas. Ang dahilan kung bakit kami patuloy na naglilingkod at ikaw rin ang tanging layunin ng lahat ng aming ginagawa. Panginoon, sa bawat pagsubok na aming kinakaharap, mga paninira, pagod ng katawan, kabiguan, at minsang kakulangan ng suporta, hinihiling namin ang iyong patuloy na paggabay. Punuin mo kami ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Ipaalala mo sa amin na ang tunay na kalakasan ay nagmumula hindi sa bilang ng aming tagapakinig o dami ng aming proyekto, kundi sa ilalim ng aming ugnayan sa iyo. Naway hindi kami maglingkod para lamang sa tao, kundi upang maranasan nila ang iyong presensya sa bawat salitang aming binibigkas, sa bawat awit na aming inaawit, sa bawat tulong na aming naipagkakaloob. Tulungan mo kami, O Diyos, na maging tapat, hindi lang sa mga oras ng kasaganahan, kundi higit lalo sa mga panahong tila walang nakikinig, walang nakakakita, at walang nagpapasalamat. Ipaalala mo sa amin na sa iyong mga mata, ang bawat maliit na gawain ay mahalaga. Ang bawat pagpapagal, bawat luha, at bawat panalangin ay hindi nasasayang, sapagkat ikaw ay Diyos na nakakakita ng lahat at hindi nakakalimot sa aming paglilingkod. Itinataas din po namin ang buong katawan ng ministeryo, ang aming mga kapwa lingkod, mga pastor, mga guro, mga worshiper, mga tagapamagitan sa panalangin, mga volunteers, mga manggagawa sa kalsada, mga misyonari sa malalayong lugar, at mga bawat miyembro na may pananabik sa paglilingkod. Pagkaisahin mo po kami, Panginoon. Alisin mo ang inggit, kompetisyon, pagkakahati-hati, at ang lahat ng humahadlang sa tunay na pagkakaisa. Palitan mo ito ng wakas na pag-ibig, kababaang loob, at pusong handang magsakripisyo para sa kapakanan ng iba. Panginoon, linawin mo sa amin ang pananabik na ikaw ang makita sa lahat ng aspeto ng aming ministeryo. Sa aming pagsamba, sa pagtuturo, sa pagbabahagi ng iyong salita, at higit sa lahat sa aming buhay araw-araw. Hayaan mong ang aming mga kilos at pananalita ay maging buhay na patotoo ng iyong pag-ibig, grasya at katotohanan. At sa dulo ng lahat ng ito,
hindi ang tagumpay, hindi ang bilang, hindi ang papuri ng tao ang aming hangarin, kundi marinig ang iyong tinig sa langit na nagsasabing, mabuti, tapat at mapagkumbabang lingkod. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. Sa iyo lamang ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas at hari ng ministeryo. Amen. Ama naming makapangyarihan sa lahat, sa iyong paanyaya kami ay tumugon, hindi dahil kami karapat-dapat, kundi dahil ikaw ay tapat. Sa gitna ng aming kahinaan, ikaw ang aming kalakasan. Sa gitna ng aming mga tanong, ikaw ang aming kasagutan. At sa gitna ng mundong puno ng kaguluhan, ikaw ang aming dahilan kung bakit kami patuloy na naglilingkod. Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming buong ministeryo, ang aming mga gawain, mga desisyon, mga adhikain, at maging ang mga pangarap na may kinalaman sa iyong kaharian. Linisin mo ang aming mga motibo at turuan mo kaming manalangin, hindi ayon sa aming kagustuhan, kundi ayon sa iyong kalooban. Kung minsan kami nagkakamali ng direksyon, ngunit dalangin namin na sa bawat takbang ay gabayan mo kami pabalik sa iyong landas. Huwag mong hayaang masilaw kami sa tagumpay o tuluyang manghina sa kabiguan. Palitan mo ang aming takot ng pananampalataya, ang aming pagdududa ng tiwala, at ang aming pagod ng bagong apoy ng paglilingkod. Itinataas namin sa iyo ang bawat miyembro ng aming team, ng simbahan, ng samahan at bawat ministeryo, at ng bawat ministeryong nangangarap na makita ang bansa at ang buong mundo na lumuluhod sa iyong pangalan. Pagkaisahin mo kami sa iisang layunin, ang ipalaganap ang iyong salita at dalhin ang pag-ibig ni Kristo sa mga pusong sugatan, sa mga kaluluwang uhaw at sa mga pamilyang nangangailangan ng pag-asa. Ama, turuan mo kaming magmahal ng walang hinihinging kapalit, maglingkod ng hindi naghahanap ng papuri, magtiwala kahit kami ay walang nakikitang bunga. Itanim mo sa aming puso ang tunay na diwa ng pagpapakumbaba, sapagkat sa iyong kaharian, ang pinakadakila ay ang pinakamarunong maglingkod. Dalangin namin, Panginoon, na ang aming ministeryo ay hindi lamang maging aktibidad, kundi maging buhay na handang sumunod sa iyo kahit mahirap. Buhay na handang mawalan para sa kapakanan ng iba, buhay na buong-buong inaalay sa iyo, at sa dulo ng lahat, ang tanging hangarin namin ay hindi ang makilala kami, kundi ang maitaas ka, maparangalan ka, at madama ka ng bawat kaluluwang aming naaabot. Salamat po sa tiwala, Panginoon. Salamat sa pribilehiyo ng paglilingkod, at salamat sa walang sawang pagmamahal na siyang nagbibigay saysay sa lahat ng aming ginagawa. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng iyong bugtong na anak na si Jesus. Amen. Aming Amang makapangyarihan, sa oras na ito, kami lumalapit sa iyo, dalangin ang kapahingahan na tanging sa iyo lamang matatagpuan. Bitbit po namin ang mga pangakong iyong ibinubulong sa aming puso.
mga salitang nagtulak sa amin para maniwala, mga pangakong nagbigay sa amin ng pag-asa, mga pangarap na ikaw mismo ang nagtanim sa aming espiritu. Panginoon, ikaw ang bukal ng lahat ng kabutihan, at sa iyo po namin inilalagak ang lahat ng inaasahan naming katuparan. Ngunit o Diyos, amin pong inaamin, may mga araw pong mabigat, may mga gabi pong tahimik na may dalang luha. Hindi namin maipaliwanag kung bakit tila ang tagal ng iyong mga pangako. Minsan nagtatanong kami, Panginoon, nasaan ka? Bakit parang hindi gumagalaw ang langit? Bakit parang hindi sumasagot ang mga panalangin? Ngunit sa kabila ng katahimikan, pinipili pa rin naming manalig, sapagkat sa aming puso, batid naming ikaw ay Diyos na tapat sa iyong salita. Turuan mo kaming maniwala kahit hindi namin makita. Palakasin mo ang aming pananalig kahit tila kabaligtaran ang sitwasyon. Ang nangyayari sa amin kapag ang paligid ay nagsasabing wala ng pag-asa. Paalalahanan mo kami na ang iyong salita ay higit sa anumang pangyayari. Ang iyong mga pangako ay hindi batay sa aming nararamdaman, kundi sa iyong karakter. Ikaw ang Diyos na hindi nagkakamali, hindi nagbabago, at kailanmay hindi nagpapabaya. Panginoon, sa bawat umagang hindi pa dumarating ang sagot, salamat sa bagong lakas na nagbibigay ng dahilan para bumangon. Sa bawat gabing tahimik, salamat sa kapayapaang hindi maipaliwanag. Sa bawat saglit ng pangungulila sa katuparan, salamat na ikaw mismo ang nagsisilbing sagot sa pangungulila. Hindi namin hinihinging madaliin mo ang iyong panahon, kundi bigyan mo kami ng puso na marunong maghintay. Hindi namin kailangan ng agarang tagumpay. Ang nais po namin ay malalim na pagtitiwala sa bawat yugto ng aming paglalakbay. Dahil alam naming hindi kami kailanman nag-iisa. Sa bawat hakbang, naroon ka. Sa bawat pagsubok, ikaw ang aming kalakasan. Sa bawat pananabik, sa katuparan, ikaw ang bumubuo ng aming pananampalataya. Kung kailan mo man tuparin ang iyong pangako, Panginoon, kami maghihintay. Hindi kami magtatampo, kundi magtitiwala. Hindi kami lalayo, kundi lalapit pa. Hindi kami susuko, kundi mas lalakas pa. Sapagkat ang puso naming minsan nang napagod ay tinuruan mong umibig muli sa iyong salita. At alam namin, hindi mo kami papahiyain. Panginoon, ang mga pangakong galing sa iyo ay hindi basta mga salita lamang. Ito'y mga buhay na patotoo ng iyong pag-ibig at plano sa amin. At dahil sa mga pangakong ito, natututo kaming magmahal kahit mahirap, magpatawad kahit masakit, magsakripisyo kahit walang kapalit, at umasa kahit walang kasiguraduhan, sapagkat sa iyo po ang lahat ay may kabuluhan. Kaya sa bawat araw ng pag-aantay, kami po ay patuloy na maglilingkod, magmamahal at magtatanim ng kabutihan, sapagkat alam naming sa tamang panahon, ikaw mismo ang magpapatibok ng tagumpay sa aming mga puso. At kapag dumating na ang katuparan, Panginoon, naway maalala namin ang bawat panahong kami lumuhod, tumahimik at umiyak sa iyo. Naway bumalik sa iyo ang lahat ng papuri, hindi dahil magaling kami,
kundi dahil ikaw ang Diyos na tumutupad, sumasagot at hindi nagkukulang. Maraming salamat po sa iyong mga pangako na buhay, matibay at totoo. Ito ang aming tanggulan, aming pag-asa at aming sandigan sa bawat hakbang ng buhay. At sa dulo ng aming pagtitiwala, ito ang aming taimtim na panalangin. Sa ngalan ni Jesus, ang sagot sa lahat ng iyong pangako. Amen. Ama naming mapagkakatiwalaan, lumalapit po kami sa iyo ngayon, dala ang mga pusong puno ng mga katanungan, pangarap at pananabik. Marami na pong panahon ang lumipas at kami patuloy na naghihintay sa katuparan ng mga pangakong ikaw mismo ang nagsabi. Sa bawat gabi ng pananalangin, sa bawat umagang may bagong pag-asa, ikaw po ang aming tinatawagan. Ikaw ang una naming naiisip, ikaw ang patuloy naming inaasahan. Panginoon, amin pong inaamin, may mga araw na napapagod na kami, napapaisip kung kailan ba darating ang iyong tugon. Minsan, dumadaan kami sa mga panahon ng katahimikan na tila walang nangyayari. Subalit sa ilalim ng aming mga tanong at pagdududa, mayroong pananampalatayang hindi ganap na nawawala, sapagkat ikaw ay Diyos na hindi kailanman bumigo. O Diyos ng mga pangako, ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Moses, ni David, at alam naming ikaw rin ang Diyos ng aming mga kwento. Ang parehong Diyos na nangako ng anak kay Abraham na sa kabila ng katandaan ay siya ring Diyos na nangako ng buong simula para sa amin. Ang Diyos na tumawid kay Moses at sa Israel sa dagat ay ang Diyos ding tumawid sa amin sa gitna ng aming mga pagsubok. Ang Diyos na nangakong hindi kita iiwan ni pababayaan ay siya ring tinatawagan namin ngayon. Itanim mo po sa aming puso ang katiyakan na ang bawat salita mo ay may takdang panahon, na kahit hindi namin makita sa ngayon, ikaw ay gumagawa sa likod ng bawat pagsubok. Hindi nasasayang ang aming luha, kundi nakakaligtaan ang aming mga panalangin. Ang bawat paghihirap, bawat sakripisyo, bawat paninindigan para sa kabutihan, lahat ay may kabayaran sa takdang panahon mo. Tulungan mo po kaming maging tapat sa gitna ng pagkakaantala. Sa mga araw na wala pang kasagutan, turuan mo po kaming maging mapagpakumbaba at handang maghintay sa mga oras ng kawalang linaw. Ikaw ang maging liwanag ng aming pananampalataya. Palakasin mo kami upang magpatuloy sa pagtatanim ng kabutihan. Kahit hindi pa namin nakikita ang aming bunga, palalimin mo po ang aming ugat sa iyo. Kahit gaano kalakas ang bagyo ng pagsubok, hindi kami matitinag. At sa oras ng katuparan, Panginoon, naway maalala namin ang iyong kabutihan mula simula hanggang dulo, na sa bawat tagumpay, mabatid naming ito'y hindi galing sa aming lakas, kundi bunga ng iyong katapatan. Hindi namin ito ituturing na gantimpala lamang, kundi patunay ng iyong pagkilos. Patunay na kailanmay hindi mo kami iniwan. Diyos ng walang hanggang katapatan, kami maghihintay, hindi dahil kami matapang, kundi dahil ikaw ang aming lakas. Hindi dahil sigurado kami sa resulta, kundi dahil sigurado kami sa iyo. At habang kami naghihintay, kami magmamahal,
maglilingkod, magtatanim ng kabutihan, at patuloy na aasa sa iyong mga salita. Kahit gaano katagal, kahit hindi bibitaw, kahit gaano kahirap, kami hindi lalayo. Dahil sa puso naming nananalig, alam naming tutuparin mo ang lahat ng iyong ipinangako. Sa pangalan ni Jesus, ang pangakong nagkatawang tao. Amen. O aming Diyos na hindi nagbabago, kami po ay lumuluhod sa iyong harapan. Sa mga oras na ito, dala-dala ang kabigatan ng aming mga puso, ang paninikip ng aming damdamin at ang pananabik ng aming mga kaluluwa. Kami po ay lumalapit hindi dahil kami malakas, kundi dahil amin pong kinikilala na wala kaming magagawa kung wala ka. Kami po ay lumalapit hindi lamang upang humingi, kundi upang manampalataya na ang lahat ng mga pangakong binigkas mo ay hindi mo kailanman binabawi at hindi mo kailanman kinakalimutan sa gitna ng katahimikan. Panginoon, sa mga oras na tila hindi ka sumasagot, amin pong pinipiling kumapit sa iyong mga salita. Ang mga salita mo ang aming tanggulan, ang aming liwanag sa gabi ng kadiliman, ang aming lakas kapag kami pinanghihinaan na. Alam naming ikaw ay Diyos na tapat, Diyos ng kahapon, ngayon at bukas. At ikaw ay hindi pa kailanman pumalya sa kahit kanino. Panginoon, batid mo ang bawat luha ng paghihintay, ang bawat dasal na paulit-ulit naming inuusal, ang bawat hakbang na aming tinatahak sa kabila ng kawalang katiyakan. Lord, kailan po ay hindi mo kinakalimutan ang bawat pagod, pagsuko at pag-iyak ay itinatala mo. At bagamat hindi pa namin nasasaksihan ang katuparan ng mga pangako mo, alam naming ikaw ay kumikilos. Maaaring hindi sa paraang inaasahan namin, ngunit laging sa paraang mas mabuti kaysa sa aming naiisip. Turuan mo po kaming maghintay ng may pananampalataya, hindi may inip, kundi may pananalig na may ginagawa ka. Turuan mo kaming magtiwala kahit sa mga araw na tila walang nangyayari. Turuan mo kaming manindigan sa iyong mga salita kahit pa ang mundo ay taliwas sa iyong pangako. At hindi sa lahat, turuan mo kaming magmahal sa iyo hindi lamang dahil sa iyong mga biyaya, kundi dahil sa kung sino ka. Ikaw ang Diyos ng mga pangako at ang iyong presensya ay sapat na dahilan upang kami magpatuloy. Sa bawat araw ng pagdududa, Panginoon, patawarin mo po kami. Sa bawat sandali ng panghihina, yakapin mo po kami. Sa bawat gabi ng luha at katahimikan, tulutan mo po kaming maramdaman ang iyong kalapitan. Sa mga araw na kami ay nangangamba, palitan mo ito ng kapayapaan. Sa mga oras na kami halos sumuko na, bigyan mo po kami ng bagong lakas. Isang lakas na galing sa iyong pangako, hindi sa aming sitwasyon. Kung ang katuparan ay matagal pa, O Diyos, bigyan mo kami ng tapang na maghintay. At kung darating na ito, matagpuan ka naming handang tanggapin ito ng may pagpapakumbaba. Hindi upang itaas ang aming sarili, kundi upang ibalik ang lahat ng papuri at pasasalamat sa iyo. Sapagkat kung wala ka, wala kaming mararating. Kung wala ka, wala pong halaga ang tagumpay. Salamat po sa iyong walang hanggang kabutihan, sa iyong salita
na hindi nagbabago, sa iyong mga plano na laging mas mataas kaysa sa aming inaakala. Salamat sa mga pangako mong hindi napapako at sa pag-ibig mong hindi kumukupas. Kaya ngayon, bukas at magpakailanman, kami po ay magtitiwala. Kami po ay maghihintay. Kami po ay magpapatuloy. Dahil sa iyo, Panginoon, walang panalangin ang nasasayang at walang pangakong hindi tinutupad. Sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus, ang sagot sa lahat ng iyong mga pangako. Amen. Ama naming nasa langit, sa katahimikan ng gabi, sa gitna ng bagyo sa puso, kami ay lumuluhod sa iyong harapan. Bitbit ang aming mga pangarap, luha at pag-asa. Lumalapit kami hindi bilang mga taong may lakas, kundi bilang mga anak mong pagod na sa laban. Ngunit ayaw pa ring bumitaw. O Diyos, naririto kami, buong puso pa ring nananampalataya, kahit minsan na naming alam kung paano pa maghintay. Ipinapaalala namin sa aming sarili ang iyong mga salita, mga pangako mong kailanmay hindi nagbabago. Ako'y may mabuting plano para sa iyo. Sabi mo, plano na ikaw ay pagpalain at bigyan ng kinabukasan. Panginoon, sa mga oras na tila hindi iyon totoo sa aming nararanasan, sa mga sandaling ang takbo ng aming buhay ay salungat sa aming panalangin, itinataas pa rin namin ang aming pananalig sa iyo. Ang puso namin ay maraming tanong. Kailan, Panginoon? Kailan darating ang sagot sa mga panalangin naming halos hindi na namin maulit? Nasaan ka na, Panginoon? Kapag sunod-sunod ang pagsubok at tila kami naiwan sa gitna ng unos. Ngunit sa kabila ng mga tanong, ikaw pa rin ang aming sandigan. Hindi dahil naiintindihan namin ang lahat, kundi dahil naniniwala kaming ikaw ay Diyos na hindi kailanman sinungaling. Sa bawat araw ng pagninilay, Panginoon, hinihiling naming huwag kaming lamunin ng takot. Huwag kaming kainin ng pangamba. Sa halip, turuan mo kaming tumayo sa iyong mga pangako, na kahit hindi namin ito makita, panatag kaming ito'y mangyayari. Hindi man ngayon, hindi man sa paraang gusto namin, ngunit sa paraang ayon sa iyong perpektong panahon at layunin. Turuan mo po kaming maging tulad ni Noe, na nagtayo ng arko kahit hindi pa umuulan. Tulad ni Abraham na naniniwala kahit tila imposible. Tulad ni Hana na hindi tumitigil manalangin. Tulad ni Joseph na naniniwalang darating ang katuparan ng panaginip. Kahit siya'y itinapon sa balon, ibinenta at nakakulong. Panginoon, gawin mo kaming tapat sa proseso, kahit masakit. Gawin mo kaming buo sa pananampalataya, kahit tila kami wasak sa loob. Habang kami naghihintay, Panginoon, palakasin mo ang aming pananalig. Gamitin mo ang panahon ng katahimikan upang palalimin ang aming sugat sa iyo. Turuan mo kaming lumapit hindi lamang dahil sa aming nais, kundi dahil sa nais naming mas makilala ka sa gitna ng lahat. Sa bawat araw ng pagkahapo, O Diyos, yakapin mo ang aming kahinaan at ibalik ang apoy sa aming puso. Ituro mo sa amin na ang pinakaunang katuparan ng iyong pangako ay ang presensya mo mismo sa amin. At kung darating ang araw na matutupad na ang iyong ipinangako, Panginoon,
naway matagpuan mo kaming hindi lang masaya, kundi mas sumasamba, mas nagpapasalamat, mas marunong umibig, at mas handang ibahagi ang kabutihan mo sa iba. Gawin mo po kaming daluyan ng pag-asa na ang aming kwento ay magpatunay sa iba na ang Diyos ay tunay na tumutupad. At kung hindi man dumating ang katuparan sa paraang inaasahan namin, hayaan mo po kaming manatiling panatag, sapagkat alam naming ang tunay na gantimpala ay ang makasama ka, at ang pinakamagandang pangako ay ikaw mismo. Wala nang hihigit pa sa presensya mo, sa kapayapaang ikaw lang ang nagbibigay, at sa pag-ibig mong hindi nakabase sa resulta ng aming mga dasal. Kaya ngayon, sa gitna ng lahat ng pag-aalinlangan, sa gitna ng kawalan, sa gitna ng matagal na panalangin, kami pipili pa ring magtiwala. Pipiliin naming maghintay, pipiliin naming manampalataya. Sa pangalan ni Jesus, ang sagot sa lahat ng pangako, ang katuparan ng iyong salita. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.